Kamatis. Laging konti, hindi po bili ng isang box. Tanungin ko nga sa may pagdating. Madam, there's a policy now here in Saudi that the salary that we need to receive it by STC. Ang kaya reaction? Ang kaya reaction? Alam naman nila yun. Hindi na sila nag-ano. Ito ng ilan. Try mo kung ano sagot sa'yo. Pagdating niya. Ako tanong mo kay Lamo yung nakausap niya ba't ang ina niya tungkol doon sa sinabi kong ano. Ha? Ticket. Oo. Babayaran ko man siya. Kung hindi na tayo magtatagalaan nila. Kasi sa tagal ko sa kanila, hindi sila marunong mag-appreciate ng tao. Pangalawang uwi ko lang. At saka naman yung bago ako kinancel niya yung ko yun, pinabalik niya ako, pauwiin niya ako ng 1 year, tapos pagdating ng 1 year, ang dami niyang isugurite. Yan ang Muslim na makasalanan. Kaya hindi lahat ng Muslim, hindi ayos. Wala sa wala sa religion. Dati niya naman yung Pangulo, na naman yun. Bahong-baho na naman sa ilaw. Kung kailangan na yung tiyan niya. Dati nalalamang kaate. Kailan na yung ni Pangulo, saka siya din sila. Lang sa magulang ba sa MM? Sabi, ay kahapon, mo to kasi, sabi ni tatay, hindi ko alam kung paano, Mami Joseph, maglagay lang ng hindi alam. Alin? Yung, tanggalin yung dumi. Sabi niya, tanggalin mo yung tissue. Abutin ko sana, alam ko. Ko sana kahapon eh. Ang dami niya magpa-18 nga, mano sabihin na lang na, andyan ang asawa ko, pakianis mo ko. Ilagay doon. Grabe. May nagtatype doon sa ko minsan walang type dito sa walang nagko-comment. Pero pag tinignan mo sa kabilang cellphone, mayroon. Alin ba yung nagluluto? Di ba yun?
Ewan ko. Tingnan ko nga. Ako wala. Walang ito. Ano tawag mo? Wi-Fi dito? Oh, Wi-Fi ko. Internet ko. Pag dito, wala. Ano na yan? We're million in the house. Luto guys si Pinkay. Luto tayo ng breakfast. Liit ng sibuyas. Jandis, mega love shout out. Good afternoon. Good afternoon din sa'yo. Salamat. Bigyan ka ng jacket. Wait. Happy Friday din. Punta ako sa bahay mo. Dito ko sa ano mo. Bicolano vlog. Hello. Di ba siya live? Hindi. Dito ko sa'yo. Watching and support. Salamat sa support. Jadis. Tama ba? Jadis. Basta ko. Punta ako sa, dito ko sa bahay mo. Ayan na. Dikitan kita. Dikit na ako sa'yo. Nakita mo? Or, si Sosang, salamat. Si Sikoy, bisibisihan si Pinkay, luto na naman. Napunta ako sa'yo bigla. Bakit? Saan ka ba pupunta dapat? Saan ka dapat pupunta? Ha? Hindi kita nakita hindi pa nakita na hindi pa nakita lagyan ng jacket, lagyan kita ng jacket. Hindi kita nakita hindi pa nakita na hindi pa nakita. Ayan. Add moderator. Ayan. May jacket ka na. Bakit saan ka pa pupunta si Sosang? At nagulat ka sa akin. Sa akin ka napunta. Dami niya panalo kahapon. Sino? Si Osang. Osang. Ako nakatatlo lang yata ko si Osang panalo. Magkano panalo mo kahapon? Marami? 10 million in the house. Thank you sa inyo guys. Type naman kayo para alam ko ba. Biglang wala oh. Ano yun?
Oy, sis Osang, ang baba ng WH ko. Pababa ng pababa, hindi siya nagtataas. Bakit ganon? Sis Lilian, good morning. Kambal, may kalaw shout out. Salamat sa pagpunta. Sisi ko, dito na ulit ako sa ano ba? Dito na ulit ako sa ating trabaho ulit. Kambal, salamat. Tingnan nga kita. Nakadikit na ba ako sa'yo, Kambal? Go to channel. Ayan, oh. Bigyan ka tanga, no? Didikitan kita. Panoorin ko saglit, ha? Para, ano, habang naghihiwa-hiwa ako dito. Saglit lang yung bakasyon ko, Sis Lilian. Nasa video mo ako, Kambal. Wait lang, ha? Bigyan kita ng jacket. Tapusin ko muna yung, ano, yung video. Ayan, oh. Magtrabaho ulit. Trabaho. Saglit lang ang bakasyon, Sis Lilian. Para lang akong naano sa ano ba sa Pinas. Ayan, Kambal, malapit na. Ayun. Tapos ko na yung video mo, Kambal, ha? Ayan, no, hindi ako nakasubscribe. Dikitan kita, ha? Yan. All bill na yan. Salamat sa pagpunta. Ang hanggang, ano? Ang hanggang... Na ano tuloy ako sa ano ba? Ay, bigyan kitang jacket pala, Kambal. Dinikitan kita, hindi kita nilagyan ng jacket, o diba? Wait. Ayan, may jacket ka na, Kambal. Salamat. Oo nga, nilagay ko na. Doon lang sa kabit mo dahil, ano, diba? Tapos di sa mata. Madaming, ano, madaming gawa ako ng almusal ba? Sis Lilian, salamat Sis Lilian. Dikit na ako sa'yo, Kambal, ha? Ano daw? Letter ka kami. Uwi ka din, Sis Lilian. Ako nagkasunod-sunod. Graduation kasi nung anak ko, kaya after 1 year, nag-ano ako nag-uwi. Nag-ano ako sa Lilian kasi pababa ng pababa yung WH ko. Hindi ko alam. Habang nasa kusina mag-ano every beautiful channel vlog. Salamat. Alin? Kaya habang sabi ko habang nandito ako sa kusina, wala kasi yung amo kong babae. So medyo makangaw-ngaw ako kasi yung lalaki hindi man napunta dito pag sa ano ba. Binabalot ako ng kamatis. Hindi na
Edna Buelsa, Mix Vlog, Manay Bicolana, shout out. Salamat sa pagpunta. Edna, Buensa? Edna Buenza. Buenza. Za. Ano nga kita? Puntahan kita sa iyong bahay. Ayun, wow, ang laki na. Ayan, oh. Dito ko sa iyong bahay, ha, Edna. Wow, cooking din palang ano mo. Ayan. Saan ka sa Bicol? Ayan, oh. Andito ko sa short mo. Puro prutas. Sisikoy, Lilian. Dikit na ako sa iyo, Edna. Albay po. O, yung kasama ko, Albay, di ba Albay ka, ne? Ako, Kamsur ako, partido. Yung kasama ko, taga-Albay siya. Albay din siya. Ayan, may moderator ka na. Nasa Bicol ka ngayon, Edna? Ano to? Sis Lilian, dito ako sa Sis Lilian, sa yung, short video. Dito ako sa Saudi. Uy, Saudi ka din? Saan ka dito? Dito din ako. Saudi din ako. Nasa exit 4 kami. Anong exit ka? Dito ka din pala. Sarap naman ito at Sis Lilian. Sis Lilian, masarap to. Oh. Dito ko sa province sa Dawadmi. Saan yun? Hindi ko alam yun. Kami dito kami sa Riyadh eh. Exit 4. Ito yung kasama kong Albay, oh. Albay siya, Albay. Oh. Naluluha ako sa sibuyas. Inano niya yung sibuyas na inano ko. Ang sakit sa mata. Sis Lilian, tapos na ako sa Sis Lilian, sa video. Dalawa kayo dyan? Oo, dalawa kami. Bicolana din siya. Sa sa Albay. Saan kami sa Albay? Ano bang yun? Di ba may mga man yun? Oo. Barangay. Basta sa Albay daw siya. Ako sa partido ba? Partido ako. Ikaw mag-isa ka lang? Isa lang sila. Ano yan? Ano daw? Habo, sabihin ni Manay. Habo, sabihin ni Manay. Masungit, no? Ayun sabihin. Basta Bicol, Albay, tapos. Basta daw Bicol. Suplada, no? Hindi naman.
akong alam sa Albay eh. Pagbaba mo doon sa sa May Capitol. O, doon. Albay yun, di ba? O, doon ka lang sa May Capitol. Malapit sa simbahan. Marios! Ganda ng description ha. Oo, doon yun. Sa baba ka ng Capitol, sa tapat ng simbahan. Bayan ba kayo dahil? Hmm. Bayan pala siya, bayan. Malaki talaga Albay. May magmula yan sa Matakon, Libon, hanggang Legazpi. Sa Tabaco ako. Tabaco. Sa likod ka pala ng Mayon. Di ba ang Mayon Albay? Oo. Paikot yan, Day. Yung Ligaw, papuntang sa Blue yun, papuntang Tabaco. Tapos pabalik ka, Legazpi ka na lalabas. Nag-uusap yung mga taga-Bicol na hindi alam yung kung saan. Sis Lilian, tapos na ako sa video mo, Sis Lilian. Paikot yung ngayon. Labas mo ng Tabaco. Tapos, pag liko mo, Legazpi na. Oh. Hindi kasi ako hindi kasi kahit taga-Bicol ako pala doon ba. May na kasi ngayon yung shortcut kasi may mga biyahe ng bus, di ba? Yung biyahe ng Maynila to Tabaco. Hindi na sila dadaan ng Daraga, ng Legazpi. Dadaan sila dito sa may Ligaw. May na doon, may daanan na papuntang Tabaco. Alam mo dahil napunta lang ako. Alam mo, pwede ko pumunta doon sa Legazpi. Kuha lang Tapos ibinaba kami ang layo-layo pala. Iba naman pala. Sabi ng driver, doon po ang doon po ang polo. Doon po ang OWA. Pagkatawid lang ng ng tulay daw. Ay, ang layo-layo na nilagad namin ng kapatid ko. Pag nating natin doon, iba man yung mga building na nandun. Sabi niya, hindi po namin alam. Baka doon po sa taas. Saan ba kayo pumunta? Albay nga. Ay, sa sa Legazpi. Tapos pagdating doon, nagtanong kami sa tricycle. Doon po yung sa taas, ang layo. Nag-tricycle kami, nagbayad kami. Yata yung 20? 30. Tulong ko itong driver na to. Ako'y walang alam din. Mariosep, sa mata ng sibuyas. Ano nangyari? TV Tabaco, malilipot baka kay Santo Domingo, Legazpi Daraga. Oh, saan ka dyan sa sa Tabaco? Santo Domingo? O sa TV? Nasunog ang aking palahig mo. Lakas naman kasi. Magluto tayo, guys. Ng Fiesta sa breakfast. TV Tabaco, malipot, baka kay Santo Domingo, Legazpi. Magbayang bayan na yan, Manay. Kambal, salamat. Hindi kasi ako masyadong kabisado doon sa na yun kasi hindi ko siya. Ano tawag niyan? Kasi malayo kami, di ba? Sa kami. Nagulat nga ako, ang layo pala ako. Tapos ang oras pag basta inabot ako ng 4 na oras punta ng Legazpi. Oh, di ba? Saan ka doon sa pagod? Sabi ko, ganun pala kalayo yun.
Umalis ako ng bahay 7:30, naka-uwi ako. Saan ba kayo Alas nag-ano? 5. SM or Ano man? Pacific Mall? SM yata yun. SM Legazpi yata yun. Alam ko nasa Pacific Mall yun eh. Mall man yung pinag-anuhan namin. Kaya nga. Marami na kasing mall na yun doon. Ang kinaganda lang, pag pumunta ka ng Legazpi, wala siyang pila, hindi katulad ng sa Manila. Haba ng pila. Hinto na sana ako maghiwa, may hiwain pa pala ako, di ba? Pag Friday, bisi-bisihan. Wawi Di Guzman ang guest sa Sumba. Ha? Yung si Wawi Di Guzman ang guest doon sa Sumba sa Sa inyo? oh. Mag-ano ako ng shukshuka, alam mo yun, shukshuka, tapos mag-ano ako ng ito, atay ng karo, at saka basta itlog, yung ano nila, almusal nila. Luto muna ako ng kamatis kasi hindi ko naluto kagabi. Ay ko! Nailan. Ano daw yun? May message si Kabda. Oo, magluto ako. Almusal nila. Pag Friday kasi, hindi na ako nagluluto ng tanghalian. Breakfast lang sila. Kaya, luto-luto ng breakfast. Ikaw, wala kang ano? Wala kang luto ngayon? Ikaw din ba nagluluto? Ikaw lang mag-isa. Malaki ba bahay ng amo mo? Isang masarap at napakasip. Parang kulang yung sili ko. Naamis ka ba sa nakikita? George, bakit ka naman magiging masaya? Hindi naman tayo mga mag-asawa. Exactly. Kaya gusto mo, mamatay ka din ang asawa ko.
Dahil ayaw mo. Init. Salamat sa nakabik. Di ba yun? Dito yan. Lagay ko. Bye bye in the house. Salamat sa inyo guys. Bisibisihan si Pink guys. Umagang busy.
lang ang tubig dahil hindi mag-drenas. Tinan mo yun, oh. Iwa tayo na. Tikpuki ka. Layo-layo natin yung ating ano. $5 million in the house. Salamat sa inyo guys ha. Magana tayo ng
Maingay ba yung ano ko? Sa ano eh, sa blower. Mahina ang net doon sa ano guys. Luto-luto tayo sa kilay.
Salamat. Gising na. Gising na sa tatay. Ayan, ang kumakain na. Kumakain. Ito yung kuulang. Ang ulo.
Ang base. Ilang oras na? Naka 1.5 hour na ako guys. Salamat. Thank you sa naka-DG. 4 million in the house. Thank you. Sis Johnny. Salamat sa inyong lahat. Sis Osang lahat. Bye-bye. Thank you.